What's up, you guys? It's me, TRIXTrix, and welcome to my YouTube channel. Alright, so for today's vlog is gagawin ko na ang episode 5 ng aking cabin cruise series. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, subscribe mo na yan and click the notification bell button para ma-notify kayo sa bawat uploads ko. Alright, so before anything else, I want to congratulate all of you guys. Road to 1K subscribers na tayo! 1K! Yun nga, sobrang natutuwa ako. Sobrang di ako mapaniwala. Road to 1K subscribers na tayo. Bali, bago ako magsimula sa vlog ko, magpapasalamat lang ako sa mga nag-subscribe. Salamat po sa mga nanonood ng vlogs ko. Thank you po sa mga sumusuporta sa akin. Sana po patuloy niyo po akong suportahan sa mga susunod ko pang vlogs kahit alam niyo na. Sobrang random. Wala lang, kinikilig talaga ako. So, thank you po. Kung gusto niyo malaman yung next vlog ko, alam niyo naman na kasi nakita niyo na sa title, just keep on watching. Alright, so for today's vlog, is i-share ko na sa inyo yung part 2 ng aking What's in My Bag. So kung tatandaan nyo or kung napanood nyo na yung episode 4 ko ng flight attendant series ko, share ko doon kung ano yung laman ng aming flight attendant handbag. So now, i-share ko na sa inyo kung anong laman ng aming flight attendant... Yung trolley na sobrang liit, pero legit ang bigat niya talaga. Or nabibigatan lang ako kasi nga nakaupo ako. So ito siya. So yun na yung trolley ko. Papakita ko na sa inyo yung loob niya. Okay, so hindi ko siya mapakita all throughout the vlog. Parang iisa-isahin ko lang. Kasi alam niyo naman, mababa yung trolley. And hindi ko siya kayang ipakita sa inyo buo. So ito na yung trolley. Kung makikita niyo, marami siyang organizer sa loob. Iba't iba. May mga ganito, may mga ganyan. Kasi as much as possible, minimake sure ko na dapat organize yung trolley. Para, alam nyo yun, hindi magulo. Bawat pouch dito, meron siyang purpose. So, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga yun. Okay, so simulan na natin dito sa pinaka-trolley. Unahin natin dito sa akin isang pouch. Ito, secret daw. Secret pouch. Na hindi siya secret kasi pinakita ko na sa inyo. Napakabulok ng joke. So yun nga, ang nasa loob ng secret pouch na to is ang aming, unang-una, syempre, ang aming apron. So kasama to sa aming uniform pag nasa aircraft. Kasi syempre, pag nasa aircraft, kailangan mo magsa-service kami, mag-alo kami ng snacks and drinks, and kailangan namin tong suotin. Kasama to sa uniform namin. Next is, meron ako ditong wallet. So ang nasa loob ng wallet na to is, ano to? Anong tawag sa pera ng China? Yuan? Yuan ba to? Tama ba? Yuan? O basta yon yung pera ng China. Alam mo, sobrang nanghihinayang ako dito. Tipid na tipid pa ako dun sa pera ko nung nagpunta kami ng Beijing. Kasi sabi ko, para magamit ko next time. Yung pala wala na akong next time. E di sana ginastos ko na kasi hindi ko na siya magagastos ngayon. By the way guys, ha, pumunta kami ng Beijing, wala pang coronavirus. November yon, November. So safe po ako. Ang dami kong money. Hinayang tuloy ako, papalit ko na lang tuloy siya kapag pwede nang lumabas, pumunta sa money changer. Kasi hindi ko na siya magagamit. Matatagalan pa. Next is ball pen and markers. So ito, ginagamit ko to panulat para sa UNICEF namin. If nakasakay na kayo sa isa sa mga flights ng Cebu Pacific, alam nyo yon na meron kaming UNICEF. Yung plastic na blue, then hingi kami ng donations para sa bata, mga ganun. Ito yung ginagamit ko panulat dun sa mga informations na kailangan namin isulat dun sa labas ng plastic na yun. Yun yun. Next is all control film. Alam nyo, sobrang lifesaver to. Especially kapag yung flight namin is quick turnaround. Yung halimbawa, pagkababa ng aircraft, lalabas lang yung passengers, maglilinis lang kami ng konti, then boarding agad. Yun, sobrang laking tulong na to. Kasi syempre, wala na kaming time para mag-retouch. Konting ganito lang sa mukha, mababawasan na syempre yung oil para medyo presentable pa rin tayo sa mga passengers. Kahit alam mo yan, hindi tayo nakapag-retouch agad. Kasi alam mo yan, busy, ganun. All control film is life. Next is hand cream. So, yung hand cream, sobrang importante din siya kasi sobrang nakaka-dry ng hands sa aircraft. Especially kasi pag halimbawa naghugas kami ng kamay gamit yung sabon dun sa aircraft,
Napakatapang, tapos nakakagaspang talaga siya ng kamay. So, hand cream para, alam mo yun, soft pa rin yung hand namin. Last but definitely not the least, ang pinaka-importante sa lahat, alcohol. So, sa alcohol, alam mo, pagka may nakakita ko ng alcohol sa bag ko, lagi ako nag-i-spray. Alcohol, syempre, importante to. Hindi ko napapaliwanag. Alam nyo na kung bakit importante ang alcohol, lalo na sa panahon ngayon. Next is, meron ako ditong pencil case. So, meron ako ditong pencil case. Ang nasa laman ng pencil case na to is yung mga makeup ko. Parang, eto na yung makeup kit ko. Sobrang basic lang ng mga makeup dito. Kasi gagamitin ko lang naman to if ever merong biglaang overnight. Alam nyo? Kasi iniiwan ko yung ibang makeup ko dun sa dorm. Then, eto na yung gagamitin ko if ever magkaroon kami ng biglaang layover. Kasi masasabi kung kailan magkakaroon ng problema yung aircraft. So, kailangan laging ready. Required kaming magdala ng ganito. Syempre, ito na din yung pang-retouch natin if ever. Okay, so kung meron tayong makeup kit, syempre, hindi rin mawawala ang aking toiletries. So, ito po yung organizer ko for toiletries. Ayan, nandito yung cotton ko, cotton buds, then panty liner. Nasa loob nito yung mga ano ko, shampoo, conditioner, micellar water. Alam mo yun, di ba? Pagka nasa hotel ka, sobrang cute nung mga gamit. Tatakpan ko na. Sobrang cute nung mga gamit nila. Tapos, hindi ko naman magagamit. Ayan. Nakakatuwa kasi. Ang cute nila, di ba? Nago ko lang sa dito para, alam mo yun, just in case kailanganin sa mga ibang travel, merong gagamitin. Meron din ako ditong tumbler. So, tumbler, sobrang importante niyan kasi sobrang dehydrating sa aircraft. So, syempre, kailangan yung tumbler ginagamit. Alam mo, yung may mga time kasi parang tinatamad akong ilabas yung tumbler ko. So, ang ending, buong flight, hindi ako nakakainom ng tubig. So, huwag niyo akong tutularan. So, kailangan lagi kang hydrated. So, yun na, tumbler. Next naman natin yung pouch na to. Nandito po ang aming cabin shoes. Isa po siya sa uniform namin na ginagamit namin sa aircraft. So, kung makikita nyo kami sa airport, hindi po ito yung gamit naming sapatos. Meron kami isa pang sapatos, yun po yung walking shoes namin, yung may heels. Then, pagdating namin sa aircraft, ito yung first thing na gagawin namin, magpalit ng sapatos. Yun, syempre kasi sobrang hirap magtrabaho sa aircraft kapag ka may heels. Lalo na kapag nagka-turbulence, oh. Papilo ka dun, girl, kapag naka-heels ka tapos nag-turbulence sa himpapawid. Next naman natin, last, dito sa malaking part ng trolley. So, ang aming run clothes. So, ang run po, para sa mga hindi nakakaalam, is remain overnight. Required kami magkaroon ng ganito sa trolley namin para just in case magkaroon kami ng biglang overnight sa ibang lugar is may magagamit kaming mga damit. So, ang laman nito, meron tong apron, extra palda, extra white shirt. Then also, meron din kaming civilian clothes dito sa bag na to. Para just in case na kailanganin naming lumabas ng hotel, may masusuot din kami. Nasa likod na part na to, yung mga underwears na kailangan namin. Siyempre, hindi ko na sabihin. Underwears. Ito na yung last na laman na itong malaking part ng trolley. So, ayan na siya. Empty na siya. Next naman natin is yung pocket dito. So, siyempre, unahin na lang natin dito sa pinaka-obvious. Meron ako ditong deodorant, of course. Next is, meron ako ditong coin purse, pero ang laman niya is yung aming extra pearl earrings. Kasi alam niyo naman, nabanggit ko sa aking cabin crew series episode 3, which is yung about sa standard grooming ng Cebu Pacific. Sinabi ko doon na kasama ang pearl earrings sa uniform namin. Alam niyo na, may mga times na nagde-demo kami, then kapag tinanggal namin yung life vest, biglang tatalsik yung earrings namin somewhere. Syempre, kailangan naming magkaroon ng extra para masuot namin. Mapalitan namin yun. And para, kasi ang pangot naman kapag yung isa may earrings, tapos yung isa wala, diba? So, importante din yan. Kailangan may extra. Next naman natin, wala, ano lang to? Mirror. Yun na yung laman netong maliit na bulsa na to. Then, meron akong isa pang bulsa dito. Ang laman naman netong nasa bulsa na ito is another pouch. So, nandito yung reviewers para just in case halimbawa may mga check. Then, kapag nakalimutan mo yung ibang mga pinag-aralan, kailangan ma-freshen up natin. Importante yan sa amin, Diyos ko. Hindi pwedeng wala kang review. Sabi ko nga sa aking
Cabin Crew Series Episode 2, which is yung aming cabin crew initial training. Naral namin doon lahat about sa mga first aid, may mga emergency procedures. Kailangan maging fresh sa amin yun lagi, every time na lumilipad kami. So, yun nga, kailangan laging nagre-review. Ayun na, natroba ko na lahat ng cabin crew series ko. San kaya? Chun! Chun! Next is, meron ako ditong shawl. So, itong shawl na to is, ginagamit ko siya madalas kapag red-eye flight. For example, sobrang lamig sa aircraft. Ito yung ginagamit ko para mabawasan syempre yung lamig. And also, ginagamit ko din to kapag mahaba yung flight namin. Meron kaming tinatawag na crew rest. Bibigyan kami ng mga halimbawa 30 minutes or ilang minutes ng L1 namin para magpahinga. I-occupy namin yung isang seat dun sa passenger seat. Then, kailangan namin balutin yung sarili namin ng shawl kasi hindi kami pwedeng makita ng passengers na nag-re-rest ng naka-uniform. Hindi siya bawal ah. Hindi bawal ang crew rest sa aircraft. Last, of course, is itong pouch. Laman nito is extra na hairnet, bobby pins, Sanrio, mga pang-ayos sa ulo ko. Siyempre, meron tayong makeup kit. Dapat meron din tayong pang-ayos ng hair. Actually, yung pinaka-purpose naman din talaga nung laman nitong trolley na to is pagre-ready just in case magkaroon na biglang overnight. Pero sa mga usual na araw, sa mga normal na araw, makikita mo ang trolley ko. Maliban sa mga to, ang laman niya is pagkain. Food is life. Mga biskwit. Hindi, syempre, kailangan din namin ng pagkain sa trolley para if ever na wala na kaming time para kumain, meron kaming on-the-go na food kasi syempre, mahirap din kapag malipasan ka ng gutom. So, yun na. Ito na yung laman ng aking bag. So, empty na siya. Ito na siya. Wala na. Tapos na. That's it for this vlog. Sana po yung tuwa kayo and sana nag-enjoy kayo. If you have video suggestions, challenges, or dares, please let me know by commenting down below. So that's it. Please don't forget to subscribe, share, like, and click the notification bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang uploads. See you on my next vlog. Bye!